Ayaw gabitan na. Bibi! Marabot tag manok lang. Napay sabod ang manok. Tara, atong saburan kay narabay mga bagong namiso. Tara, abrihin ni. Beri lang. Marabot tag manok. Napay sabod lang. Asa man sabod? Eh. Sa kabukiran minsan kami ay namasyal. Sama ko ang aking barkada. Asa may abrihanan ani? Aka ni? Ayaw gabitan na. Daghan na ang pinugay. May na lang ni. Pare, daghan pa mo rin. May na lang ni. Ay. Ito po. Ito, pila ka buok niya. Pagsapit nitong dilim, tahimik ang paligid. Mga bituin sa'yo'y nakakiti. Upat pa man eh. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig. Puro ba yung gaano? Basta gaan nga Pilipino. Hindi mo kinulit, mga gaan mo. Palumluman lang yun niya. Okay. Basta mapisok pa na. Ibalot naman gawin ng biro lang. Ha? Ikaw. Maulian naman yung palumluman pa niya. Palupan. Kahit namang hanggang po mahirap dito. May bukong. Mga pusok na magaling ubat. Ewan pa din yung luyo. Hindi kaya sila magpuan basta patay na lang ha. Basta mabuhan sa dagko. Pero yung babuntikaan din wala makal. Kaya tayo mag-ibalot sa papanginan ng kalang. Gabi ito mana. Kapay na rin sa ibubuo. Lami rin magkaayaw ni Ginog ni ng kaa. Huwag man ba. Balot o, dagyan pa ng balutunan sa babaw. Taas ng gudlo. Ang pagani o. Taas ng gudlo. Maabot mo yung panak-nakdan. Gano'n. Sandigan ba diha, wagdan. Opo. Mabalot ni tanan, daghan pa ni ba, mga kuan. Eh, kuan man eh, napagani o. Ubus. Sayang ba? Mga
lata ro po niya, oh, kadaghan ana, oh. Mabalot ni tanan, dagko biya kayo ni ng kaan eh. Maayo ni ipasaka ni Dudong. Ha? O, sige lang kayo, abdik raman to, oh. Kana na ang mungkoan na, kana ang Parang ganit sa... maluuban ng putro. Mga dilang ng kalibad dalaw. Ha? Ang nang marunay dila. Ang? Kanaka. Oo. Marunay dila. Tagman ko na nga sa buko, oh. Makuko ka sa kamon. Mo na yung bagong nagpisulan. Oo. Ano pa kung baba? Yeah. Lakad kami, nilamasdan ganda ng paligid. Pagsapit nitong dilim, tahimik ang paligid. Mga bituin sa'yo'y nakakitig. Bawat